Hi guys! Good morning! So ayan guys, pasensya na ngayon ako nakapag-vlog pero may video ako about dyan. And today's video is, na-excite lang ako mag-vlog dahil pupunta tayo ngayon sa Showtime. Kasama ko si Daddy. Ayan si Daddy, nakabihis na rin kami. And si Dariela, ayan, dinress ko lang siya and jacket kasi sabi ni Sis Andrea, malamig daw doon. And kami ni Daddy, hindi na kami jacket. And guys, samahan nyo ako sa journey sa pagpunta sa Showtime. Papunta na kami Hamunin. And siya na kasi nag-asira na yung cellphone. One piece chicken, ikaw. So yan guys, ano na, 7:49. Kumain muna kami. Dito na kami sa may audience entrance and tinawagan ako ni Sir Dambo. Mamaya daw, mga 8:30 magbubukas. So ayan, ito yung Wheel Tower. Ayan yung Wheel Tower tsaka All Home. Yan, sarado pa. Then may mga ano dito, oh. Mga pipila ata and yung iba is nakabook. Nagbook din sila. Ay, Dariela. So, ayan. So, soft test pa kami, guys. Ayun si Daddy kumakain. May mga kasamahan pala ako dito. Hello, taga saan ka? Ang cute niya, oh. So, Makati. And then, si Nanay. Taga saan po kayo, Nay? Sa Makati. Ay, sa Makati rin. And then, pakita ko sa inyo, ang dami na namin dito, guys. Ayan, ang dami na namin. Marami pa dito. Medyo konti nga, mas marami pa. Ayan, nagpila na lang kami kasi wala pang reply si Sir Dambo. Hindi kayo pumasa sa swab, uuwi kayo. Dahil yun ang requirement namin. Tapos yung sa ano ko po, sa anak ko po, kasi first lang yung inanon sa school. Hindi okay na yun, kung yung bata. Hindi naman sila obligado magpapasok. Pag-parent kasi kahit isa lang. And then, Darlan. Daryl Lacaste. Daryl Lacaste. Apo, sir. Tapos baby. Dariela po. Di ba pinagsama? May ID kayo na may birthday niya? Yung birthday. Hindi ko dala ito eh. Sabi ni Sir Dambo, okay lang the party. ID niya, wala siya. Kailan ang pinanganak, baby? Kailan ang birthday mo? 2016. Sige, sir. Hindi po. Video lang po. Bawal. So, ayan guys, after doon sa entrance, syempre titignan yung name nyo, kung nandun, kung nakalist ba kayo. And then, after nun, i-check yung bag, temperature, i-check lahat yung mga ID, ganyan. And then, dito na tayo sa swab test. And that, swab test na tayo. 1, 2, 3, 4. Pagkatapos, buksan niyo po ito. Then, ipapatak natin ito sa bilog, hindi sa oblong. Ay, bilog na maliit. Sa bilog daw. Yan. Hindi ka naman na. Okay, tapos pila po. Thank you, sir. Sir, Pasok thank niyo you. muna ito. Welcome po. Ay, babait nila. Vlog po. Opo, Lahat po ng nalang paglalagay po sa loob ng plastic po. Ayun po. Ayan yung mga kasama ko, taga din. Say hi, taga Isabela. Taga Victory. Ag-book kayo kanino pa. O, patingin ka. Negative din siya.
Akin to, hatisin mo. 3 araw ka di makakatulog yan. Grabe talaga si sir, oh. Sana, i-cut mo kanya. Hello. Wala na picture. Naka-vlogon. Eto na, may tatak na kami. Paakyat na kami, guys. Ito kami sa showtime. Maya-maya na lang po. Ayan si Nanonood ma'am. tayo ng live. Ito yung, doon tayo sa ano sa'yo, no? Sa pinaka... Harap. Tingnan mo, may nahanap na naman akong kakilalo dito. At dati kagarampingatan dito. May kagarampingatan. Ang dami, oh. Dami ta. Hi! Mababay niyo babae niyo. Mabay mo. Dariela! Apian, isurat mo talaga ata, anak? Kachance ko si ano. Saan kami sa ano? Dito na lang. Search it. Ay, ka ate. Dito na kami guys. Oh my God, oh my live. Ala, ano kami, oh guys. Videoin mo yung TV Billings. Yun lang, single. Huwag nyo na showtime kasi hindi po lahat na madapit. Oh my God. Nakapasok na katulad po ninyo. Opo. Yung mga first time. So, may mga ano lang po tayo, parang tunan na gagawin lang dito sa loob ng studio. Bawal po mag-cellphone. Oh my God, nandito na kami guys. Salamat lang, people. So, make sure po na wala Nandun po. kami sa may ano. Bawal din po magdala ng Samar! Sir, dito Samar! sa Angeles! Baka, Isabela! hindi mo ako sinisigaw, ha? Nagagalit ko. Isabela! Mga taga! Bataan! Batangas! Yan, oo. Charge the line. And go! Reset. Go! Wala na. Sira na. Sira na. Ayan na sila, kulot. Reset. Reset. Wala pa, wala. Ano, James? Hey! Kung naman nyo po ay buko kayo o hindi po masyado maganda yung pakiramdam ninyo, mag-face mask na lang po kayo, okay? Pero mas maganda. Ay, ganda yan eh. Thank you po. Balik na po. Salamat. Ay, picture daw kayo, ma'am. Thank you. Thank you. Anong mensahe mo kay Lance bago kayo magkahiwalay? Dami maaari ka na puputo. Lola at ng kanya. Nananaganatan yun. Natin yung nananaganatan. Ni? Okay. So wala kaming partner ni Jack. Wala kaming picture ni Jack. Dalawa kayo. Naiinit ka na yung social media. Try na. Tapos, grabe na. Kailan ka ba dumala kayo? Doon, sa upuan. Yan. Okay. Number 1. Anong mensahe mo kay Lance bago kayo magkahiwalay? Ay, nagtagibang. Mukhang ballerina. Hindi din ako nabili dati pero laki ng siya ng pero ng kaya. Ayun. Yung ibang segment. Lalo na itong segment na ito, napakadaming gustong-gusto itong segment na ito. Oo, mataas ang Lalo na yung Marites. mag-uusapan ng ano, wala mga love story. May mga single dito, saka may mga subscribers. Bakit naman? Kaya darap na single. Ha? Kasi nga, di ba yung mga gusto sumali dito sa ano? Especially for you. Meron ako nakita dito kanina. Wala. Naglabo. Ano yan? Ano eh? Ano candy yan? Lola at ng kanya. Nananaganatan yun. Natin yung nananaganatan. Ni? Okay. So wala kaming partner ni Jack. Wala kaming picture ni Jack. So, ayan mga kabsat, is inahanda naman nila yung show ng Tawag ng Tanghalan.
Every commercial break kasi is pwedeng mag-video and mag-picture. So, ayan kakabsat, bali munot ko to dahil makaka-copyright tayo. So, ayan, patapos na yung showtime. Thank you so much Sir Dumbo and Ma'am Andrea dahil nasa harap talaga kami guys. Thank you and super nag-enjoy talaga kami and patapos na yan guys. Hindi ko rin nilagay dito yung pag-exposure dahil makaka-copyright tayo pero yung mga picture na nahagip kami sa camera. So, ayan guys, so thank you dahil talagang na-exposure kami dito sa showtime. Hi guys, let's do the candy salad. Alright, and that's it, my candy salad. Let's eat. Hello guys! Kumama si mama ng salad. Daddy ko, yun po siya. Sarap guys!